Benitez, Lama, Laban, and we have Nina. Main event. Quinto, Bautista, Bautista number 18. Barroso, Fernandez number 1. Ay, kanina. Bilong nga. Rep, interview kay Rep. Joke lang. Makitechnical nyo ako ha. Grabe yung number 1 ni Barak oh. Sakto sa tiyan oh. Bola. Bola. Bola kontra droga. Yun. Yaya mo, nabubukot ang bola lang. Wala kasi dito itong may Let's start the game. Quinto, Pinakay Barroso. Pinakay Bautista. Position the ball. Ito ay number 10. Nakuha ni Bautista. Bring the ball. Tumatak mo. Pinakay. From Quinto. Good good. Good ball. Technical timeout. Substitution. Medyo wala lang yung supporter ko. So far, ito 50%. Wala mo ito aram, brothers. Ano nga? Kaya. Apa? Nasa kanya apa? Tutuloy ko. Malis na yung kanya. Kaya na yung kamag-gabi. Lebih cepat. Baik naman. Posisi. Dito mo, nakuha ng bola. Tumatak mo. Bautista. Si Bautista. Oh, good. Bautista again. Lupa pa Bautista. Ball lang, sir, ball. Break. No good. Foul number. Mana triple team? 16. Sorry, bukas na lang. Uy. Pilipinig ka lang kagawad. Ikaw nga yung mayaman dyan eh. Basta tayo mo lang tayo. Kagawad. First. Kaya mo yun, kikita nga. Kagawad. Tapos si Timon. Libre ka naman. Second one. Pagka natatawa yan. Basta mo yung iniinit ko siya Last one. Final na yun ha. Number 11. Ito ko ba nga? Ito ni Mamasa. Ito ni Mamasa. Nanilang yung to kasi. Aluhan tanto. Wabi, sport vision to, tibay. Aluhan tanto maklas kasi. I-slow mo niya talaga eh, para pag hindi kaya. Gamit yung motor na ano yan. Ay, salamat. Nakuha ang Bautista. Laban. Oh, hiramin natin ito ay pag nagka-live tayo. Boy. White ball! I'll bring the ball. Sinasay number 18. Number 18. Wala. Barato. Easy to drop. May bakal sa gilid. Sinasay. No good. Nakuha na. Bautista. Tumatakbo ngayon. Number 1. Quinto. Easy layup. No good. Nakuha ang Bautista. Pag ang breakable ngayon ah. Benitez. Tumagasa.
Wala. Sige, adjust ko. Basta malabi kayo. Nakuha ni Bautista. Bautista. Kaya King. Nagmamadali. Pinasakay. Fernandez. No good. Nakuha ni Benitez. Grabe. Matakbo. Lamban. Oops. Foul. Number 16, Bautista. Second personal foul. Marinig yung mga bata doon. Laban, shoot with your first throw. Ayan, Linggo. Bakit? Sige. First throw. Baga ma. Bakla na nung elementary na wala lang galawan tas kayo. Ako'y pangiter ko sa inaanak. Mababay yung ano. Bola. Buka mo. Uy, nice. Bautista, nakuha bola. Pinasa na Bautista. He strikes. Wala. Kano nga? 7 minutes. 5. Asang kalikas na eh. Boss. Kalikas na eh. Andun siya. Babalik sa Boston. Lamba. Dribble the ball. Matake. Hinap. Labas. Silaw. Sama siya ni Mag. Yamas! Yamas! Labas. Easy 2.30. Nice. Match. Match lang. Babalik sa 11. 7. Ay, Baruso ni, di ba mamasa? Bautista. Easy 2.30. Very good. Dead ball. Simbol pa. Unbreakable. Na-symbol pa. Ano, bali-bali ma-shock? 10 seconds to shoot. Hindi mo kumpleto yung Barroso. unbreakable nung naglaro yung brothers. Huli. Lamba. Murusok lang. Gusto ko marinig manero si Coach Bubuya. Right ball. Ang spring time niya. Kagawa. Pinawa ka na to. Ito ba mas wa? Lamba. Ayaw. Kaya King. Bawon na naman. Mama. Bawin nga naman. Lamba. Lamba. Tumidiretso. Fernandez. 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 Grabe mo nang Barroso. Barroso. Oy, depensa iliyap pa naman. Lamba. Ano naman siya ni? Kaya King. Miralde. Steve Miralde. Siya na. Traveling 2 minutes and 58 seconds. Score 10-6. Finger up. Ba't kasi lamas? Kasi sinabi mo lamas. Masarap yung lamas. Yamas. Nasa 10 seconds. Ikaw rin. Bola. On. Bilang rin. Sama-sama tayo.
Ganda, lipad, una ulo. Nate, ayos yun, Nate. Kaya pala siya nandito. Sarap mo, Nate. Bukas hindi niya yung schedule. Hindi ka naman. Perfect. Nice. Kaya na. Fearless Melvin. Nagbatras ni Tagawat 14. Wala. Magalaw tayo niya. Orange. Pero no, mais. Mabiskagtan si Nate. Lalaro ka bukas. Madami ba? Madami ba? Puti lang. Wala pa ang kalaro. Si Ryan, so itatagal ko yan. Galawin may team ko. Si Square, masuso. Primary 1 minute and 39 seconds. 1 minute and 39 seconds. Wow. Pag ano na lang, pag Kala natin itong mga prito ko lang. Meron yan. yan dyan lang siya. Mamawa ni mo. Tangin na lamon. Kay. Primary 1 minute and 15 seconds. Tres. Labas. Hindi. 58 seconds. Dapat sa pasa. 50 seconds. Kulang pa pinag- Balik kalaman. Kalaman din. Kalaman. Ayaw niya. 40 seconds. 10 seconds to shoot. Foul. Foul by number 24. Shot foul. Tara kung pintan. Amay nang si Malong Irad. Tawag ka ni, ano, Ayra. 30 seconds. Saan? 10 seconds to shoot. Hindi, puntang ko. Kikita ka sa... 20 seconds. Langanin talaga pumasok. Nice one. 1 second. 10 seconds. Last shot. 1 5 seconds. 5 seconds. Ako na ibalo ka tayo mo. 5 seconds. Bang, bang, bang. Tapo. Alright, the first quarter. Official score 14-10. Asa natin sa line eh? Pero training mate. At kinira. Ate-ate. Nga, mga ka lang. Ang sagit-sagit ng paa dito. Bongga. Pascual. Kasi yung kamumulatin. Lamas. Lamas. Wala. Nasukat ulit. Wow. Yung foul ulit. Foul. Number 17. Ako, gunto lang. Sumapon. Diba, service? Abot na lang ni Renan. Pag-iba ako yung nanlamig, mga igan. Akala niya ba? Si Michael Inges kung kailan naglaro. Ball to the
Saka naging masis ko ako. Marami pa siya. Orlok ka tayo. Paumakdo. Kiss or balik eh? Tawad, score! Agoy! Bugo? Ganalim mo si Oo, gagawin ito. Taas ang ulo pa. Bakit na ipanaw mo din ko? Guys, pas. Man. May aliganda eh. Panay ng kalaba may luga. Unyay so palanggawad sa aman kada. Baroso. Manang nang tawa. Ito sila sa rin. Come on. Baroso. Pinasa kay Gulay. Nice net! Kamay. Love you, net! Castillo. Lampard. Lampard, bikin bola. Ay! Bola. Soriano, ala. Nice, aman. Paribong sini. Bola. Gana tante. Dapat skin mo na kung cold lang. Isap to ni ko mo. Cold 16. Bautista ke Baroso. Penawar ng bola. Baroso. Viva, Bayrak. Lampard. Ban for two. Ayaw. Sabayan ano? Kabiling man. Lampard. Uy, nice one! Highlights niya mo? Naman ang highlight din. Full video sayang. Puno ng highlights ah, uy. Mga yun na. Bobby nito ng bawat. Gayahin ko din yun. 5 remaining, 6 minutes and 57 seconds. Score. Papa, ingat ah! Ano man eh? Sa mundo. Laro to. Pangalan laro kasi. Tinikleng. Pinasa kay Tinikleng. Lalim! 10 seconds to shoot. Ano ba nakita yung kapatid mo? Wow. Oy, kape na. Rolling, kape. May limon dito lang, te. May minum kami. Pok yun. Rolling, kape. Rolling Limon ko natin. eh. Limon yung po, siguro. Wapo, ang ginawa to. Limon ko! Re, Usel! One. Kaya King! Ikod! Fearless King! Sola. Tayo natin ito. Alam ko tani po ay mano ta. Oil natin. Kanting tagagit daw. Taga-slash daw. Ranyo. O mabasin. Bautista. May basketball ano ngayon. Sa amin nila Lunis. Maligalaw tayo kid. Diba ni Maribel? Maligalaw tayo Lunis. Tarabi. Maribel. Lunes. Lunis ang Bernes ko. Lunis? Lunis ang Bernes. Diri so. Monday, Tuesday. Ay, Monday, Tuesday, Wednesday. Kantura. Sambat. Nakawatang boy. Tarabi. Dalote basketball. Sambat, pinasa kay Yama. Yama. 10 seconds to shoot. Soriano.
Bandang Makuli lang Ibibuhay. ba eh, makuli. Second. Hindi galaw to. Pasok malas to. Ha? Malis yung laban na nila. Marami sa laksa. May kilala ako. Trigger. Nanunahan niya galaw to tambay. 13 seconds to shoot. Nagalaw lahat na. Meron man eh. Yung sa amin ang trabaho. Dalaman na inisipin ko. Score, banag. Kaya pala tinatanda. Iniwas to. Bobby Bintong! Kilala ko. Mali po daw. Castillo. Castillo. Nice, Ben! Bautista. Bautista, wala. Sarez. Saan po yan, Timik? Uy, tira. Pati pinang si Malante. Wala. Si Surya. Bobby Bintong ano? Barang ka na. Sige Bintong! Nice foul. Wow. Barang. Barang si Castillo. Bintong. 33 seconds to foul. Pero kung lulo sa bala, business naman. Kapaksa pala. At may papagad si Karen. Sa kila ba lang yun? Ano mo, tamis sa bayan may ira. Sabay-sabay mo eh. Basta tanggapin mo tulog yan. Kala marinig na mo. Gusto ko net ng babae. Net ng babae. Ayaw ko yung madami. Grabe si King King na nila. Gigil ano yun? Tira. Nice. Foul. Who's foul? Foul. Number 15. Dek, nalak may taba. Number 15, that is their second personal foul. Time remaining 3 minutes and 34 seconds. 3 minutes and 34 seconds. Perlis Melvin na yun, Perlis Melvin. Uy, ano natin ah? $24-20 ang score. $24-20. Yung jalatan butante. Kaya si Marmose. Barbalang kayo ko yung datan dito. Parang yung sarili. Sa iba kami, dyan yung makasawaya naman yung isikin to. Gato. Potential tila. Potential na barangay tayo man champion. Technical. Wow. 11. Yeah. Ano nga, score? Bakang pa pare. Kasi mo. Saan? Ulang ka. Score! Oh, score! Score! Hindi mo na ininig. 2 minutes and 49 seconds. Time remaining 2 minutes and 45 seconds. Nice one, Bintong. 10 seconds to shoot. Foul. Number 21. Alos na tanggal eh. May gago na isti naman. Pinantahan ko may gago na isti naman. May malantay niya. Sige Ben, bantu mabutan. Serrano Toyama. Sa kasa. Tito. Nice! Nice! Okay ng ina. Sayang. Whiteboard. Makakon change direction Ano naman. ko yun kuya? Ha? Hindi, mauna kayo ka. Si Oyulaki ah. Oyulaki. Bautista. 3-1. Ilungan. Kaya nang nangyayitan. Barroso. Iwan. Wala.
naman. Yamas. Number 11, reverse second personal foul. Tatlong linggo lang ay. Kinapit niya talaga, no? Sub. Time remaining 1 minute and 53 seconds. 1 minute and 53 seconds. Ganda. Ganda. Nabagras ni Kagawad. Kagawad! Wala. Serrano for 22 points. Kaya King. Bautista. Bautista, sumatras ka. Ang sarap mo, Melvin! Serrano. Melvin, ang sarap mo! Music 3 points by Bautista. May nanggalaw kami mano eh. May nanggalaw kami. Baroque. Ang isa kami gusto. Ayun, kami karta is nice fake! Buknin lang. Sayang eh. Shoot ko pa muna. Wow. Foul by number 21. Number 21 is the second personal foul. Timeout, unbreakable. Score! Hindi boleh ulo ni. Tagal. Ulo. Kinakabahan na. Huwag kang kabahan. Highlights ko yung highlights. Tingnan ko pa. Bawal sa bawal. Ano po, kay support ko. May nung usarang ko, ibang usarang ko, agla ng 15 kanay sa likay. 32. Nice one! Counter! Taglamay din daw. Atay basura! Time remaining 32 Taglamay seconds. drum dito namin. 22 seconds. Isipan. Dami, picture ni Kuya Macros lang ata, post ko sa Facebook. Hindi mo pinapatawad, ganda naman. Nice one! Kuha pa nila! Nice one! Open. 10 seconds. Substitution. Time remaining 11 seconds. 11 seconds. Five seconds. Uy, talagang ko. Inim po.
Hindi umiinom ng kape. Kada ni Papa yan. Tantay ng technical sa mga. Joe! Hoy, kakawan! Ay, amay ka. Pangalan ko, huwag kang basurahan ha. Baka nabasag. Salito. Time started to shoot. Grabe, Joe! Rebounder. Yo, sila mo! Bila. Hero again. Number 8, Richard Soto, personal foul. Sabi apat na ball. Dora mo na eh. Kain kalau tanya nani terkait dengan Umalis silang nga. Bali yun. Gaya ko. Lawak na nararan Pacific. Ito, bimagalirat ah. Matay, Joe. Bagalirat talaga. Sarap ako yan. Kasi hindi naman pwedeng si King King. Tapos siya magdadala. Hirap sa kagawad. Kagawad. Kagawad, tulang. Direk Solaro. Time started to shoot. Sayang, pamatay sunod na nga rin may kinulit eh. Kung napirdi ko sa doon. Isang ilaw. Kaya niya lang sigaw niya sa inyo. Sigaw pa nga. Kumingal, kakawan! Buka ka dyan! Joe, pare! Joe, pare! Danang nang. Ni malay Giovanni. Tuwan sa lahat, natulatan natin sa nawa. Bakit yung ano dito ang mas maliwanag, doon ang mas madilim. Ngayon dito ang mas maliwanag. Wala ni, tao yan. Di agad duman. Time started to shoot. Uy, Giovanni! Ulay! Nice screen. Kakawan, grabe na po yung prima! Real player.
Soriano. Sama mo, bali! Sama mo! Papatunayan kong karapat dapat ako sa purok na to. Kukunin niyang ano, wala. Mano, nung kagordya mo ito, wala yung nintutan din. Ay, yun yung malori sa... Toy, tuloy. Tuloy. Tuloy, kuya, tuloy. Gege. Tuloy dyan. Laro ko namin. Ayun na ba? Pipigara kami mga pitura. Sige, kinamit kasi may schedule. Baka nabalang si kami. Ay, kada Sabado, butangin talaga. Time remaining 5 minutes and 53 seconds. 5 minutes and 53 seconds. Barozo. Barozo, pinapakay. Tagay. Hubay Bayanas. Pass break ulit. Steal by Bautista. Kaya, King, kaya. Bautista. Bautista. 10 seconds to shoot. Okay. Nandyan yung isa, nandun yung isa. Binilangan ko ako yan. Dama na lang ng sambilong nga. Nag-iwan siya sa ilalim ang katawagan. Sambilong nga. 10 seconds Kaya to nga siya shoot. nahanap. Ay, Glow in the dark. Takbo, bale! Bale, takbo ka, bale! Sacrifice. Looney Tunes. Ganun mag-foul. Looney Tunes lang si Bane. Na-reply si Gigan. Ako, alam, bugal yan man. Time remaining 4 minutes and 44 seconds. Oo, yan, parang final sa ano. Official score 35-39 favor of Alberto. Bata, pag-gama. Parang plus 150. Ito uso sa man. Uso sa man. Kada Hindi, game. mambayar kami din. Pero mambabayar kami ang may kwan kasi assured kami. Budget kami. Soriano. Soriano to Benitez. Benitez to Bula, bula! Bula, uli! Kaya latan. Time out. Live ball, you are my life. 10 seconds to shoot. Timeout. Double time. Time remaining 3 minutes and 36 Sigawan data no brothers, magbabasahan lang sila ng Di alam kasi nila laro ni King na naman. Basura yun, banta yun! Awa. Pero hindi pa natin masabi na wala yung dalawa eh. Wala yung dalawa dun eh.
Wala. Wala silang Wala yan. Dalawa yung Quinto tapos Barito. Si Dave lang ang nandun. Number 23. Baroja is your second personal foul. kaya niya, dapat mas yung kalaro natin. Pag mamamong tayo dapat. Ganun kaganda yung ikot ng bola natin. Ang tignan nyo sa waist, harap, mabilis yung mga yan. Hindi mo sa pasira. Sabi ko sa inyo, pag ako nagdala, kaya pa yung isa, may tatakbo na, hindi ako makakabong. Basketball ka kasi. Wala ko, kahit basketball ako yung pakakutan. Perimeter. Same ball. Ay, white ball. Right Ayun, ball. amin. White ball. 2 minutes and 51 seconds. Score 43-40. Tatlo. May gasolina siyang weight. Hindi ka ubra, mamaw yan. 10 seconds to shoot. Maseder. Mamaw lang yan ang wani. Sino? Kinto. Kinto, mabangkasin to eh. Kung si sa ilugutan. 10 seconds to shoot. Basi sila. Benitez. Gatong! Bonus yan ko ni tulak-tulak. 5 seconds to shoot. Kasi ito mas malaki pa siya. Nice! Nice game! Nice rep! Yun ang rep. 2 minutes and 26 seconds. Na-plug. Nahulog eh! Mas lalo pag ano, crucial. Gatong! Ganun nangyari, malaki impact sa laro. Sige, peso! Baroja, Bautista. Nice! Bautista to Tito. Wala. Tito. To Bautista. Wala. Rebound by Bautista. Soriano. Bang. Soriano. Ayaw, bang show. Kaya King! Bautista. Take time. 1 minute and 50 seconds. 1 minute eh. Quartet? Third. Hindi nila kailangan. No call. Isa. Anong lamang? Isa King. 1 minute and 25 seconds. Bawiin ko na mo yung ano namin. Yun ang malalawari. Bawiin ko yung registration. Google pa ng Para sila ni Hindi, alam mo, ang gira parehas. Taon niya iniipit yung ibang may gawa to. Pensive. Oh, Vincent! 50. Igado! 5 remaining 1 minute and 12 seconds. 1 minute and 12 seconds. Gatong! Down na. Sa one liking. 55 seconds. Rifle. 53 seconds. Tapik. Nasa one liking. 53 seconds. So, ala pa ilabas yun. Pang fourth quarter eh. Iwas foul. Isang tisig. 10 seconds to shoot. Ang dalawang tore ano yun? 7 seconds. 7 seconds to shoot. Na makapanala nila galaw. Solid King ba? Sa one liking. First ang third quarter. Igado!
Doon mo lalaman na talagang ano eh. Patakan. Ang tato yung mga just may baruso ay. Kung ano yung laro ng kasama nyo. Mahala ka po. 25 seconds. 20 seconds. 10 seconds to shoot. Mahala ka. Siping. Happen. Malas ni. Malas. Nakulangan ng energy. Gawad, wala lang nasulan mo. Suler ko! Kulang sa kape. Suler ko, Miggy. Hoy, si Aris ang magsado nun. Ikaw talaga, baby. No, Miggy, rin babalik ka namin. Kulang din kape. Lalo ka. Kiray mo! 10 seconds. Lalo ka! Aga makaburger siguro. Aga makaburger. Ang kakampi ay kalaban ko din! 4 seconds. Maladaw na yun, maladaw. Lamang pa, dalawa. Ay, hindi, lamang na isa. Lamang na isa. Si Omin. Lapit! Kiray mo! And as a third quarter, Ang galing mo din! 24-43. Favor of Backerton. Labar cards. Parang si King King. Ay, ngayon yung isang pinito. Tapos natang pasok si Barat. Dapat kanina. Ang swerte ko mo niya eh. Sira mo. Bali-bali. Kaya nga eh. Malaking impact. Malaki yung tulong niya. Yan na. Wala. Ito, lumalabas talaga. Okay, tira ng lamok kanina. Hindi yung pagpapay niya talaga. May sasig, may Unbreakable point. Malas nila mo. Sila ba, Mox? Wala ulit. Bong, easy mo lang! Nasa wala. King. Gamang kay ngas. Traveling na yun. Traveling na yun. Bawal na yun. stick niya pa sa kaliwa. Jack po legit, tatawag ng dalaman. Binago na natin din. Basta simple landing. Bautista. Mo inang net. Manover hit si King talaga. Kanina pa. Gitna. Pay si Malot. 10 seconds to shoot. Nice pass. Orange daw, orange. Walang tawag. Madilim kasi. Hindi siya nakakatrong makabawal. Foul. Dapat makalala rin. Foul Penalty. number 30. Kapag kami sa ML, Lambang. Penalty kang kayo. Lambang, that is your first personal foul.
Yasak dalawa na yasak. Yasak dalawa na yasak. Kunin mo lang mo, kunin mo. Hindi, kulang ka tinapay. Wala, dito lang. Oh. Foul. Dapat magana yan. Mag-penalty. Mag-penalty. 30. Foul by number 11. Number 11 is your first personal foul. Foul. Kaya. Ay! Sayang, may mali. Sayang. Time remaining 6 minutes and 21 seconds. Agamot ang siya mga manayawa po. Dapat iyasak ka iyasak. Para mag-penalty na. Under 6 minutes, penalty agad. Bali-bali lang. Ilang minutes na ka? 6 minutes na lang. Binit, ano mali? Soldier na siya. Huli, nice! Nice mo! Lamang, isa. Lamang kilay sa kaya. Huli, huli! Uy! Buwara naman eh. 10 seconds to shoot. 3 seconds! Grabe yung defense animal sa ilalim. Palagbagan na. Time remaining Sine! 5 Sumisadyas na minutes sine! and 30 seconds. Singapay nurse ka po. Eh, malay ko eh! Masarapin mo, kuti! Ako maglalaro, ako maglalaro. Ibay talaga manggala. Wow! Kain! Dapat. Ano lang? Huli! Sit! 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 Foul. Dito. Number 15, that is your third personal foul. Ay, hindi. Baka masumawas.
Finally, 5 Ano minutes and 6 kagawan? seconds. Ay, Sa ulo na pag smoke! Smoke! Palubuin sana nila yung lamang ko. Awa, habang under. Basta. Balentong. Finally, 5 minutes and 53 seconds. Finally, Sayang, wala yung isang cellphone kasi. May pang-highlight sa sana kanina. Bobby, may ninimot. May ginawa ko. No! Welcome! Sarap manood pag ganito. Para kang nasa MPBM. Yan. Tulong, tulong. 10 seconds to shoot. Tatoy gawin to. Ikin. Tulong, tulong. Oh, nice! Nice. Tatoy gawin to. Nice, nice! Number 15. Holy foul. Number 15, that is the fourth. Holy foul Personal ah. foul. Balagbag ka. Isa na lang, isa na lang. Sana lang, holy foul na. Pang penalty. Magaling ng bulanggir. Walk! Yan, sa depensa. Depensa malupit. Five seconds to shoot. Marunong na din yan si King King. Apeldi. Number 8, that is your fourth personal foul. Apeldi. Number 8, that is your fourth personal foul. Ay, naku, personal. Less than 4 minutes, 5 minutes. 3 na lang po yan. Ay, 4. Ano santo? Ano santo? Max! Gapo kasi magitulpul yung mong gordian dalawa. Si Kapula ba? Huli, nice! Ay, 5 shit! seconds to shoot. Oh, tama, pula! Huli! Ba, uminim? Ano ba yung bagsaw? Ano ba yung usulat na? 10 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Taas kamay laban, di mapa. 5 seconds to shoot. 5 seconds, 5 Taas seconds! kamay! Gapo, naladani. Naladani. Ano ba yung bagsaw? 10 seconds to shoot. Nice! Atan! Di, ikaw na lang! Atake, atake! Kalura! Sayang! Kalura eh. Timeout. Unbreakable. Batik like King King yung rebound. Finally, 3 minutes and 22 seconds. Ano ni? Score. 52-56. Favor unbreakable. Katulad ba sa mga i-depensa eh. Gapo no, na foul outan. Wala na sa dalda. Kalau nawa dala-dala. Kasi ang ilalim nila, wala na. Ganyan mo lang. Lapag mo! Oh, ganyan. Black! Man, 13 seconds to shoot. Right. Ay, si Linya! Nice! Linya!
Stepping. Gimana ini? Turbo na! Turbo! Action! Pass break na pala. Eh! Pwede ba rin ikaw magsimula? Number 21, that is the third personal Yan, foul. pambabantay ko, di wa man naman ay kibilay. Finally, 2 minutes and 53 Funny seconds. moments! Narinig. Parinig natin. Lalim, lalim. Okay. Foul for number 23. Number 23, that is the third personal foul. Silang naubos. Seven. Okay lang, 2 minutes na. Ay, ano naman kayo kanina? 52. 1-1. Anim yan, secure na kumon. Lima. Hoy! Hoy, bakit nagpapalit ka na? Magpalapag kayo mo. Bakit pa ka? Barangay hoopers ako ni. Player me tam, player me. Nice! Aman, subali-bali kakaribon to. Lima lang! Alanganin! Pero, pasok! Pasok ka! Jambol. Jambol, ga. Bulan, simbol. Dantes School pala eh. Ikaw at hindi mo lang nag-Dantes School. Bakit Dantes School siya may araw talaga ano? Hindi, dapat yung mga araw Dantes School. Finals game. Finals na. Parang finals. Shout out, idol. Ay! Shout out sa'yo, Jambol. Wait lang po. Dantes School. Kaya dapat yung mga wala bigla. White ball. White ball. Coach. Wait lang po. Rulen, ambong ka. Order in the court. Pang finance game, ano yun? Finance game. Yan na, okay. Person na po. Third personal foul yan. Yan na, okay. Smiley face, Rip! Person na po. Ang cute mo! Score 58-53. 58-53. Iwas foul. Uli! Last minute to shoot. Alabatan si King talaba. Mas madikit pasabol sa kasin. Oh, layo! Ah, secure! Atake! Foul. Foul, grabe. Number 13, that is the second personal foul. Basil po niya. Final 2 minutes and 11 seconds. Score 58-53. Foul player. Gimara.
Gusto nila yung manggagaling sa'yo. Ay, nagbebenta sila ng ano, iPhone 11. Nalalawaran. Safe. Ano na ba yun? Secure. Ano eh, kala ka. Wala! Hindi ko alam yan. Balik dipinsa. 1, 2, Last 2 minutes. Oh, bola! Hassle di. Bobby. Gaano nag-graduate na. Sige pa rin. 16 seconds to shoot. Bali-bali mong pantay. Ano ba? Nyo. Uli ka. Uli. Table. Nice day. Gabi Bintong. Nakakaamoy. Bibin na niya, aggressive. Alam ni Bintong gagawin niya din. 12 seconds to shoot. Nakalak ka ni Mas. Open. May paloro. Score, all 58. 5 remaining, 1 minute and 35. Oh, tira may sakay. Tira may sakay. Anong yan? 11 seconds to shoot. 11 seconds. Penalty. 11 seconds to shoot. Nalatan. 5 seconds. Oh, bola. Say. 10 seconds to shoot. Last 1 minute. 5 seconds to shoot. Oh. 20 seconds. 20 seconds. Balik ka lang. 4 seconds. 10 seconds to shoot. Penalty. Foul by number 18. Penalty. Score. Score 58-60. Time remaining 43 seconds. Penalty. 43 seconds. Kuya, pagka-shoot yan muna. Shoot ball nila yung rebound. Rebound. Kaso nung nabutaw lang ng rasatan, yun ang biglang talo nila. Time remaining 43 seconds. Box out, man! Bula! Tayo na tayo. Penalty.
22 seconds. 22 seconds. Number 23, Fraser Ford. Personal foul. Rebound na, rebound, rebound! 22 seconds. Sure boltan, buharan. Remaining Lambat na rin. 22 seconds. Grabe, sinatay na sa Penalty kang pula. Bagets ko yan. Wala na itaw na. Abalang ka lang ang ira! Titira! Ute! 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 Hindi, lamang ira, lamang. Ah, duga, lamang sagay. O laba! Ute, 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 ute! Adala yung shoot mo. Oh. Ano po, shoot ko man, saan mo pasok? Putang ina. Basag. Ute, ute, ute. We want more. We want more. Ang balik-balik ko lang ano lang. Ayun. Intense intense. Number 7. Quality na alam ko. Ah. Number 13, 1 foul. Number 11, 3 fouls. Number 30, 2 fouls. Number 15, 4 fouls. Number 24, 2 fouls. Number 4, Plus 1 1. foul. Tapos 3. Number 16, 2 fouls. Tapos Number Damaray. 8, 1 foul. Number 18, 2 fouls. Number 23, 4 fouls. Number 24, 1 foul. Number Tapos sa may 17, 1 foul. may foul dyan. Tapos malay tumawag. 3 fouls. Number 20, 2 fouls. Mapaparbiti tala dyan yun, sasabay makin. Anti, maglalakad pa tayo. Si Kagawad eh. Dalaw ka next game ah. Abot ka lang line ni makakawit lang. Number 23, number 5 representative po. Apa yan nalo eh?
Nabot na lalaro. Kagawad, dapat ito talaga. Okay, Ute! Yay! Good luck, good luck, good luck, good luck. Position arrow tayo, red ball. Tira ka mano. Huwag dadagayin. Huwag dadagayin sa dibdib. Sige. Nakapahinga na lahat. Barogo. Barogo to Bautista. Bautista to Bautista. Bautista. Wala. Rebound to Barogo. Bara! Kill by Leonardo. Lampal to Liberaccio. Lampal. Block by Bautista. Singampat ang tribula. Bautista to Pinto. Pinto. Bilis, bilis! Barogo. Barogo. Pinto. Live ball, live ball. Live ball, Paul. Namimilipit na sa sakyan. 5 seconds to shoot. 5 seconds. Official timeout. Time remaining 5 minutes and 2 seconds. Okay. Dead ball na yun na nila. Hindi, nampaulara ko, Bon. Nampaulara. Sa ultimo. Landi. Nani, Deadpool man na eh. Nampaulara ko, Bon. Namilipit na siya masyado. Again, 5 minutes and 2 seconds. Score all 64. Ay, kimula na naman. Simula, Naglulo. sakit. Santa August. Umay, kasi gumanto siya. Santa August. Baka ito nagawa may sarito kuya. Santa Hey! Back to the bog. Barogo. Barogo. Oh! Tuman! Natula. Suryada. Sinasa kay Ayan, Lirado. parang namulto. Lirado. Parang multo nga. Lirado to Suryado. Lombang. Man open! Wala. Silva. Good shot, bala. Good shot. Open eh. 14 seconds to shoot. Saniban si Rep. Saniban. Uping ka. Hoy! Atuman! Abo ko! Basil! Diretso. Mamawang, mamawang. Dalawang turnover. Football. Dalawang turnover. 5 remaining 3 minutes and 27 seconds. Tumukan ano. Open. Lirado. Dalawang turnover kay Baruso kasi. Ang kagawa. Mamawang. Barogo. Sa wala. Barogo to Pinto. Pinto. 10 seconds to shoot. Sawa na. Sawa na. Sawa na. 1 remaining 2 minutes and 55 seconds. Timeout. Unbreakable. 5 remaining. Sawa
lahat. 2 minutes and Pigwaran 55 error, seconds. kaluran error. Score. Parang dumatay, diskusyonan, nibis ang pinawera. Kaluran error. Hindi. Double pass, may isa kong kayo timeout ha. May isa kayong timeout ha. Ganda. Well, Jay, makatiray ang sakit. Suriano. Aman. Wari. Suriano. Pau. Wow. Penalty. Penalty. Foul by number 7. 7. King, penalty. Second personal foul. Penalty. Penalty? Take time. Dapat pinulyanan to lang, King. Kasi wag mamuti. Time remaining 2 minutes and 41 seconds. Dalawa! Miranda. Tay oras. Patay oras sira. Dalawa sa kanila eh. 10 seconds to shoot. Penalty mo. Pwede din. Penetrate. Penalty mo. Wala pa. Bigay lang. Nasa 1 lang. Nice play. Bahia! Last 2 minutes. 2 points lang ni. 10 seconds to shoot. He was foul. Nice! Napula. Naglama ka. Nasa wala. Nasa wala. 1 minute and 38 seconds. Time out. Time out, double time. Buta lang yun. Wala na pong time out. Good night, Ray. Ano pa? 5 remaining. 1 minute Sayang and yung mga turnover. 38 seconds. Score 66-64. Favor of double time. Referee po. Referee po. Referee po. Simula na simula na yung daro sa mo. May dito yung siya buko. Ano ko po yan? Kaya siya kaya gawa. Ang tuwa na may... Abo ay nakasaan. Ano yung may singasad yan? Kaya na-stand. Adrenaline shot ako ano eh. Kailangan sa lang. Player na nga yung sinig makino. Ay, Ayun no. Diti mo. sayang na. First 5 yan. First 5 yan. Mahansik pa yan. 138. 1 minute and 38 seconds. Duman talaga wala may shot clock tan score. Wala pa nun yun. Penalty. 10 seconds to shoot. Uli. Uy! 1 minute and 17 seconds. Baka mamatay yung sunod. Kaya pang isi.
Malalim. Pasok ka! Ba! Talaba mo! Ganyan lang, ganyan lang! Last 1 minute. Sure! Uli! Uli! Timan! 10 seconds to shoot. Uli! Uli! Last! 29 seconds. Yeah! 21 seconds. 25, 25. Number 23. Number 23, foul out. There is a fifth personal foul. 40 seconds. Tatlo po. Score, 66-69. Tatlo po ang laban. Ulo, ulo. Pinasok si ulo. Kundi! Mamawin mo, kundi! Time remaining 40 seconds. Wala! Bali-baling galaw! Uti-ulit! Sige, hanggang palbangon! Bayag ni Tan, bayag ni. 40, bayag ni. Ah, ustong yun ha, dalawa ha. Oh! Ka! Kimula, kimula! Bagsakan sila ko eh. Gabi. Score. Eh, isa lang, isa. Isa nga eh. Si coach. Si coach, ano? Guardia coach! Guardia coach! 30 seconds. Magana, agana tanto. Number 21, second personal foul. Time remaining 32 seconds. Himala na lang kailangan nila. Himala. Score, 68-69. Football on personal. Eh! Malagbag mo na yan! Ah, may rebound. May rebound. All, all! 22 seconds. Uli, magana. Oh. Oh. Anong sa inyo? Canarias? 23 seconds. 23 seconds. Pakawala po, player na po ang dapat na pumasok sa court. 1 second iram malay. Atay para Jay. 23 seconds. Score all 69. 23 seconds. Score all 69. Sayang, hold out si Kim, Baruso. Playmaker. Crucial call de, crucial call.
penalty din sila dito eh. Hindi, malamor. No, amay sakay. Amay bread tayo ya. Technical latan. Technical atan. Ang apoy kinkuman kasi, ang kapanda sa apoy 23, pwede pa yan. Pwede rin man uti. Dapat to, kasalatan ni Ron Pinong, kasalatan ni Ron Kasalatan ba? Duki ni, 23 seconds. 23 seconds ito na eh. May problema lang ito, simux. Amig do? Tulog pinuti si Ingos. Alam mo i-raise ako. Igana ito ipasa. Plus taxo. Ang deliver sa Yeah, di ba? Puga. Bilungan kasi, bilungan. replay, ganun na yun. Okay. Ang bilang nagagawa sa Time. Finally, 23 seconds. Sana manalo. Score 169. 69. Kasalatan po lang na ba, Eric eh. Mabasa siya Anjay. Mas maong ni May, sakay. May sakay. Dito sa labas. Di ba kung ba nila ba talaga? Nagilid play. Sad! Sad! Twenty-three seconds. Penalty. Yeah, mahaba pa yung 23. Shout out! Charot. Pascual. Dito ka mga sa likodan. 23 seconds. 23. Time remaining 23 seconds. Last shot. Walang error. Open dalawa. Ano overtime mo? Super pass. Nanti overtime mo. Penalty. Ah, PL. Free shot. Time remaining 12 seconds. Barya. Foul. Shoot total. Isa po lang ito ko. Sure ball rebound. Only all baliwali crucial naman ano. Patay ka! Ay, kamay. Sayang kuya. Di ba lilin eh? On. Muna yung scoreboard.